One viewers, hello. Balot. Balot kita. Satu balot. Ba't pa naman natin ano? Ano? So viewers, hello po. Against the light. Hello po, viewers. So viewers, hello po. Kain po kasi linggo naman na belated happy birthday kay mama. Kasi nung 16th birthday niya, tapos na Maynila kami. Tapos linggo naman. Yun, salamat po sa sa pa-sponsor din sa
pagkain na to. Maraming po salamat sa inyo. At ayaw nila magpabanggit sa ano. Alam na nila kung sino yun. Kung nandiyan naman nanonood, thank you po sa pagkain. Kumbaga ano to, sabi kasi nila, ilabas ko yung anak ko para kumain kasi lagi namin iniiwan. Sinabay ko na sila mama. Sinabay ko na sila mga kapatid ko. Salamat po sa inyo, kuya and ate. Salamat. Hello po sa 5 viewers. Kuya Makbal, hello po. Happy birthday po. Belated, sabi ni Kuya Makbal. Thank you po Kuya Makbal. Ano to, pagkain ko sa mga bata. Ito sa anak ko sa alaga namin. Saglit lang. Against the light kayo. Against the light. Seven viewers, hello po. Natapos ng mantika. Natapos ng mantika.
Hello, paring Jason, saan kayo? Dito po kami sa Iriga. Mixed viewers, hello. Happy Sunday. Hello, Makbal, Sharon sa Delivery. Hello po sa 7 viewers. Ate Ching, hello. Hello Ate Ching. Happy Sunday banding at belated happy birthday kay Mother. Kuya Rene, hello po. Kuya Makbal, hello po. Ate Ching, idol, sabi ni kay Makbal. Kain muna po kami. Kain po tayo. Kain po tayo. Ma, belated happy birthday daw. Yan si Mama. Kain muna po kami. 60 years old na si Mama.
Hello po. Mother, and get not forget. Hindi na si Mama. 60 years old na po si Mama. Kain po, pasensya na po. Ay, Ate Cheng, kain Ate Cheng. Po sa 2. Ay, Ate Cheng. Hello, Kuya Rene. Kumusta po ang tindahan?
Kailan po kayo lalabas? Daw po sa 6. Shoutout daw po sa lahat. Kay Ate Catherine daw po, sabi ni Ma'am Che, ni Ate Chen, saka ni Ma'am Maria Jane. Kuya, hello po kayo. Kuya po, hello po. Dapat kuya po. Hello po.
Ayaw kumain ng kanin, ano lang ako. Ito, no, pepino, tapos lettuce lang. Hotdog. Hindi ako sa loob. Baka bukas. Baka bukas labas na po kami kaya Jason. Okay. Okay na yung kapatid mo, ate, ano? Ate Tin. Nagutom tuloy ako. Kay Kuya Ho, Kuya Macban, hello. Nagutom daw si Ate Cheng. Bromac dito kasilip kita kay Mama Margie. Sa bahay na lang po siya, Kuya Jason, magpapahilog po ng sugat niya. Ah. Hello, Sanan. Kain po tayo. Ano po, Said? Nagutom tuloy ako, sabi ni Ate Ching. Brumak dito nasilip kita kay Mama Margie. Sa bahay na lang po sa Kuya Jason. Magpapahilo po ng sugat niya. Ah. Pero magaling na siya.
Catherine, ikaw pala yan. Sabi ni Ate Cherry. Yan, bumili na ng Yakult, pang himagas. Tanggal umay. Kuya Romel, happy ni Ate Chen. Ate Catherine, ikaw pala yan. Happy ni Ate Chen. Ate Ting Kambal. Kapit ka dos pala, balik ulit. Okay. Naglakbay ka dito Kambal. Dito.
po, sabi ni Ate Cheng. Opo, Ate Cheng. Ngayon lang po ulit nakabisita sa mga live kasi busy po sa operasyon ng sister ko. Get well soon po, sister niyo, ate, sabi ni Ate Cheng, Ate Catherine. Praying for your sister, Taylin. Sabi ni Ma'am Maria J. Salamat po, Ate Cherry. Salamat po sa lahat, Ate at Julia. Pag-pray po natin yung kapatid po ni Ate Catherine po. Kakatapos lang pala ng operasyon yung kapatid ni Ate Catherine. Pag-pray po natin na na maging okay ang lahat, bumalik sa dati ang lahat. Thank you po sa lahat. Hello po. Mga busog na sila. Bawal kasi dito magtira kung ano yung kinuha dapat tulusin. Sana gumaling na tuluyan yung ng kapatid ni Ate Tiyen. Ate Tiyen. Ate Tiyen. Agad-agad na kanila.
Opo. Nagloglog sa Sandio. Habang nilalabas siya. Diba? The best sa seafood. Di ba sa ako nagsama ka seafood? Ay, Ate Jess! Pero pinakahan. Bundat. Baru kasi
Turugma ka naman. Hindi naman surong. Di man ba ka? Paris sa nuna na po. Mga namin. Inuna ko kaya dyan. Hindi ko na rin nalingawan. Hindi lang sa mga. Inuna ko. Dada ka. Nagtitinaturan si Bob. Pwede ka din magbugas. Pwede, sumaya ka na. Dua. Kayo na ko. Pwede na lang sana mag-apply sa. Okay, ma? Ako man. May kapans man ako, ma. Kuya, ate Ami. Ano na? Nag-trap na kayo. Dami. Awa na ka di ano. Ay, sa pagani. Ate-ate. Hindi po na siya. Safe na, safe na. Itural ko na sa mga tawa sa ano. Si Baman. Di ba? Sama lang niya, si Baman. Kaya may gano'n ako ano sa labas.
Buko ka mga pagkain sa ulan. Pwede yan sa lalagon sa pagkain. Ay, ano sa birthday sa kapatid ko? O nga pala, birthday niya 31. Ito lang yung ano, sabay-sabay na. Dan, pati ko kan, nagdayo kami. Sa 31, sa San Juan. Kasama kayo yun? Kasama ko sa San Juan. Ha? Pinag ko sa Facebook. Sa resort. Pwede sa Legit ba na na? KFC resort. Gosh, dito lang. Alam mo sa core viewers, itong content na mga paper ko eh. Mga paper ko. Yung taga-probinsya daw, ay kita ko sa inyo, yung taga-probinsya daw, kumain sa restaurant, pumunta sa Maynila. Tapos kumain sa restaurant. Tapos, nung daw sa kumain, nakita niya yung mga kasama niya yung mga kain. Kumain sa kape. Ganito daw. Ganyan. Nung tinanggap mo pa nga, doon pala sa ilong mo na sa ilong mo na. Sabi lang, doon pala sa ilong pinapas. Kaya na sa ilong pinapas.
Yan, sakto. Na ngayon lang na, nakinto ng kapatid ko na bunso. Birthday niya rin sa katapusan, sa 31. Ito na rin, sabi ko sa kanya, ito na. Sabay-sabay na. Pati yung kay mama rin. Nag-birthday si mama noong 16. 16 si Nini, 17 sa'yo. Si Nini nung 16, si mama naman nung 17. Kaya sunod-sunugan sila. Kaya muli, maraming salamat sa nagbigay, sa nag-sponsor sa amin dito para sa mga bata. Sinabay ko na yung kapatid ko sa sila mama. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat. Hi Kuya Tidi, sabi na Ate Ching. Kuya Tidi, hello ulit Sir Remy. Salamat po sa inyo lahat. At si Kuya Tidi, sa 10 nagtamsak at sa 6 na nakatune in. Sa viewers, hello po. Inalo ko pa nga silang kumain sa Jollibee kaya mga inasal ayaw na. Busog na. Okay lang Tidi, sabi ni Kuya Remy. Kunti lang kinain ko kan, mga siguro mga 3 kutsarita. Tapos, ito na yung kinain ko. Saka yung lettuce. Parang dito nilo, sabi ni Kuya Remy. Ito sila guys, nagpawawa na. 7 viewers sa loob. Hello Ate Ching. Ma'am Maria J, hello. Shoutout po. Shoutout sa lahat. Kuya Born, hello po Kuya Born. Shoutout Kuya Born. Ma'am Maria J, shoutout po. Salamat po sa inyo. Kuya Jagger, hello. Kuya Romel, shoutout. Kuya Jaime. Kuya Jojo, shoutout po sa inyo lahat dyan. Kuya Binji, shoutout kay Kuya Binji. Kuya Ruel, Kuya Romel. Hello sa inyo lahat dyan. Siyempre sa lahat, maraming salamat. Yan, Kuya Ruel, hello. Ay, Elias ng Baguio City. Hello po Kuya Elias. Long time no see. Hello Parin Jason, musta? Long time no see. Yun. Long time no see po Kuya Elias. Hello po Kuya Elias. Okay naman po kami. Happy Sunday po sa lahat. Hello Bro Ruel, sabi ni Kuya Rini Castelio. Hello po sa viewers. At maya maya po nagpapaano lang kami, nagpapahinga. Kunti tapos biyahe na ulit kami. Nagano si mama sa akin ng pang-ukay-ukay niya raw. Mag-ukay-ukay daw siya ng damit niya. Inalok ko sila kasi minsan na lang din kami mag-banding-banding. Dapat nga silang lahat kaso may kantahan yung 3. Inalok ko rin sila pula sa Casinona. Kasama si Tintin kanina. Inalok ko rin sila kasi may pupuntahan. Daw nakasalubong namin sila dun sa bato. Dala namin yung van. Bro Ido, sabi ni Kuya Ruel. Tapos pagka namin sa sentro, uwi na rin kami. Ayun, nabusog. Salamat talaga sa sa nag-sponsor sa amin. Bali po 2 sila yung nag-sponsor. Tinanong ko naman sila kung banggitin ko sa sa vlog o sa live. Kasi may vlog ako. Wag na daw, sabi na basta daw mag-enjoy lang daw kami. Siguro magpapasalamat ako sa kanila sa dito tapos sa personal na conversation. Alam ko nandyan sila nanonood. May kayo ba ni pa rin Bro Ruel? Shoutout May and Eric, Team Kasangga members. Shoutout po sa inyo lahat. Hindi na naman ang mata ko. Nagdadry. Bili rin ako ng Aimo para magpatako sa mata ko. Magkano yung per head? 250.
Sinsya na busy kasi sa work ngayon. Bihira nang makapag-update sa mga live niyo. Musta na si ate? Ayun po Kuya Elias, si Mrs. naman po, patuloy pa rin po yung check-up niya. At may, ano naman, kumbaga, may improvement po yung pag-opera sa kanya. Tapos nakakaamoy na rin siya. Tapos, kumbaga, hindi na siya tulad nung dati na laging sinisipon. Tapos, basta bukas, may lalakarin kami bukas na yung, kasi sabi sa akin doon sa PGS, kasi kasawin ko ulit yung, yung PhilHealth niya. January sabi, kasi kasawin kasi, baka ngayong taon, maoperahan ulit si Mrs. para sa tinga niya, para daw magamit ulit namin yung PhilHealth niya. Kaya po kasi kasawin namin, kasi nararamdaman ko na parang mga ilang buwan na lang siguro baka maoperahan siya ng tenga niya kasi in-interview na kami kung yung mga gagawin, ganito ganyan, kung papayag na ganun. At yun, hinihingi ko yung pray nyo sana maging okay yung operasyon sa tenga kasi mas delikado pala yung pag-opera sa tenga kaysa dun sa ilong. Kasi pinaliwanagan na kami na may na rin, may nagpinto na rin sa amin na yung ibang nagpa-opera din sa tinga na may tendency daw na baka raw matabing yung mukha. Pero sana wag naman. Kuya Elias, hello daw sabi ni Ate Cheng. Ate Cheng, hello Ate Cheng. Salamat Ate Cheng sa suporta. Siyempre sa panonood. At pwede nyo pong bisitahin yung mga, kung pwede lang po, pwede nyo pong bisitahin yung mga old vlog ko. Para kasi magkakatapusan na para mahabol yung revenue ko rin kasi parang di tayo makakasahod sa next month kasi yung revenue ko talaga di pa umabot, nasa 50 pa lang siya. Pero kung panoorin niyo po yung mga old vlog ko, baka sakaling makahabol ako kasi katok na namin. Kahit panoorin niyo lang po yung mga old vlog kasi lang kitsa 25 na. O ilang araw na lang katok na. Pag di siya umabot na dapat kasi yung revenue namin ay umabot ng 100 plus kasi babawasan pa yun ng tax. Pero pag di umabot, madadagdagan naman yung kasunod naman. Ayun. Kahit sa panonood lang ng vlog, malaking tulong na yun sa amin. Tulad sa akin na pambili-bili ng gamot kay Jesus. Hello sa 8 viewers. So, huwag na yan na. Sir, okay lang yung ganito na. Okay lang ganito. Hindi na daw kaya eh. Sabi ko nga ubusin. May natira na kunti. Pahinga muna, tapos biyahe na kami. Pray lang po lagi, sabi ni Kuya Teddy. Opo, salamat po. Lagi naman po, lagi kami nagdadasal na, lalo na ako. Simula nung una pa lang, bago sa operahan sa ilong, talagang nag-pray. Lalo na ako nung operahan na siya, bago yun, inoperahan sa ilong, tinawagan muna ako nung mag-opera na ganito, masimis mo, magsisimula na kami mag-opera. Tulungan mo kami sa pag-pray na maging okay yung operasyon. Yan. Kaya bago sila nagsimula, tumawag muna sila sa akin. Kaya, tapos, mga ilang oras, tumawag sila sa akin, umakyat na raw ako. Kinausap nila ako bago pinakita sa amin, kabado talaga ako. Kasi, may sabi sa akin, may kakausap daw sa akin, kala ko ano na. Yan, may mga pinaliwanag. Pero, nakita ko na si Miss nung pagkatapos ng mag-usap, pinakita na sa akin. Gising na. Nasa recovery room. Ate Cherry, hello, musta na sabi ni Kuya Elias. Then shout out dito sa, anong pangalan nito? Korean Sandy mo. Shout out sa kanila kuya. Sa YouTube yan. Shout out po. Dito sa Iriga. Okay na, nagtanong na ako. Okay naman daw kahit ganito. May kunti lang naman natin. Okay naman. Nagtanong na ako, okay naman daw. Huwag lang yung maraming pera. Kasi yung patakaran dito na yung kukunin dapat ubusin.
Pagpipit na. Oh, ligpit na tayo. Pwede yun. Para mamaya, makapahinga tayo. Eh, baka gusto niyo pang kaya niyo pa. Mga ayaw na eh. Nag-yakult na nga eh, pampatanggal naman. Is-isik ko man. Lamang loko. May ka sa sensitive. 30% na. Lamang loko man. Diretso yan to. Yoshi. Kaya tanto na nga ako dito to yun. Ha? Ma, lumakas ka nila muna. Bago tayo umalis. Hello sa 6. Sila Ate Ching, Ma'am Maria J, Kuya Bor, Ay, nandun siya. Ay, si Kuya Elias. Long Miss time. Yo Kuya Elias. Long time, Kuya Elias. Ay, si Kuya Teddy. Hello po. Siyempre siya ako sa Team Pahaway. At nakasubong ko kanina si Kuya Gatcho. Nagtanong din ako sa kanya. Ay, nakauwi na sila. Oh, nasalubong kanina eh. Yan si Ami. Ano tayo kanina, hindi kasi tayo kumain. Sayang po, di ba? Hello, Kuya Teddy. Hello, kain Kuya Teddy. Maalat mo. Maalat mo muna. Maalat mo. Ganyan yan, basta tumatagal, maalat ka. Kasi yung noodles. Hirap Basta talaga ka sa partial Blake, operation pwede din. masaya Ani? pag ganyan. Pero pray lang wala. Imposible kayo. Yun. So, hindi ko yan. Elias. Hello, ano ka daw? Kamusta ka daw? Sabi ko yan, yes, kanina. Goods na goods, Kuya Elias. Okay na, okay na. Umupok. Yan, umupok. Sit, sit. Ito ka, oh. Ano tayo? Okay na. Lada ko na ito sa nala. Sayang mo. Hello sa 7 viewers. Maalat na. Bigyan mo na ng gusto mo? Maalat na naman. Tikman ko kami. Wala. Ito ilan. Wala na naman. Wala. Coffee jelly daw. Wala na. Tininan ko. Hello sa 7 viewers. Dito ko sila inalok. Ma, first time mo sabi mo? First time mo? And first time ni mama kayo? First time din dito. Pero sa iba, lagi. Ika lahat. First time din ng kapatid ko. Magsandiyo. Saka si mama. Ay, Pero sa? yung kapatid ko Sadi ko babae, sa to. first time niya ngayon dito pero sa ibang sandiyo. Ay, First time makamali ako. mga classmate. First time na. Kasi wawa. First time na. Hindi naman doon. First and last. So last. Mga inasal kasi natikman na rin nila eh. So sabi ko dito naman para maiba. Pero kung sa mga inasal, mas mura-mura sa ano. Basta dito, yun naman unlimited rice. Kasi nag-ano ko lang, pipigil ako sa ano kain. Minsan yung paggabi, itlog na lang kinakain. Kasi tumaba na ako na ano. Sa? Oo, si Ami. Si Ami, tumaba na rin. Diet na ako. Simula nung hindi na ako pumasok, puro luto ako sa bahay niya. Kain siya. Tulog. Pero mga ano, basta pag tapos ko na yung ano,
yung lalakarin para sa kanya. Kasi nag-usap na kami, pwede na rin siya, ano, di mo ma, pwede na siya iwanan sa bahay. Pwede na, kaya niya na. Pero wag lang yung mga mabibigat. Yung mga kusot-kusot na konting damit lang. Kaya Gusto na. ako sa lababo ni Kaya Bayan na. Peras. Ay, nung ano, nilaba na nga ako. Pero iwas-iwas pa rin sa mabibigat lang. Huwag lang naman. Bilang yung Magbuhat o... Kasi ano talaga, medyo Kasi may ano pa, may sumasakit pa dito sa ano, dito sa kanan. pag pumapersa, Pero sabi dito na, medyo okay ginagit pa na. Sabi Itong kabila niya yung magap konti. tumaba ka na. Tumaba na siya. Tumaba ka, Kaya, nagdobot. pero mataba naman talaga to. Tumaba ka Nung kaya. nagkakilala ka, maliit siya. Tapos lang anak, payat-payat na nga to. Mataba na na, ng konti. na tumaba na to nung nagsama na kami. Puro pagkain, pag sa bayan, puro luto eh. Magano na ako pag gabi hindi nakakain. Mahal lang tayo. Pero kagabi kumain ko pa rin. Kumain na kami. Speaking of high blood, asa na kaya si Kuya Bern? Kumusta Kuya Bern yung high blood natin, Kuya Bern? Okay na daw siya. Kuya Boy. Sabi kasi ni ano, kakanood. Oo. Sabi ni Ate Chen, kakanood mo. At yun, pray din tayo sa ano, kapatid ni Ate Tiyin, Guanson. Pagdasal din natin na tuloy-tuloy yung paggaling niya at lalabas na daw sila bukas. Yun, Ate Tiyin, gusto ko sanang mag-donate nung, kasi nag-post siya sa Facebook, nakita ko, nag-ano ng, kung sila pwedeng mag-donate ng dugo. Gusto ko sana, kaso inisip ko, kung mag-donate ako, tapos bigla sa magdala ng tinga, baka makailangan ulit ko ng dugo. Nagbalik Baka ko di ano ako lang ma- yan. Oo. Ilang minutes yun? Hindi years, month, 6 months lang. Ay, yung ano, Na pwede maliliit. ko, ano na ako eh. Hindi, yung, ay, di ba nag-donate, ikaw, tsaka yung kapatid, ay, yung asawa ni Ate, ilang years ang validity nun? 2 years? Yung sa'yo? Oo, 2 years. Pero may isa pa tayong dugo doon. Pag kulangin kasi doon, Hindi, magdodonate ka ulit ng cellphone ngayon. oo, Kailangan ka daw, operasyon, magdodonate pa rin. pinakaano, dalawang Oo. buwan. Dalawa na yung nag-ano sa akin na ano, ano nang, pero sa Ate Tiyin, hindi naman siya nagsabi sa akin na pwede ko. Pero may nagano sa akin na isa kahapon. May lumapit sa akin kahapon. So, ano daw, hindi ko lang pangalanan. Kaso, sabi ko ano, ako sana nga ako pwede. Kaso baka kailangan ko ulit. Kasi anin-anin mo na buwan, pwedeng magbalit ako doon. Pwede pa. Ha? Nakakayanin. Hindi, palagay natin ano, yung estimate ko yan, ano eh. February, March. Baka mga May, mapirahan doon. Kasi pag ano natin, matagal na yun, baka matagal na bumalik. Baka idugtong na yun doon. Ay, na ano na din. Parang feeling ko malapit na rin kasi na ano na nung doktor na katapalan. Parang na ano na nung doktor. Nasabi na rin na kung sakaling operahan, kung gagawin, tatapalan yung butas niya. Lo sa 6 ka pa na. Wala mo na sa kulong. May ako na tawasan na Yan din naman yung motor. different ba? At kunin lang namin yung supli. Tapos biyahe na rin ba. Sa natikot lang sana. Tingnan nila pag ano. Ayan. Sabi sa 7 viewers, may mag-ano muna ako, pahihim muna ako. Kaya magdadala ako. May pasurahan ba dito para tayo magtapon? Laban tuh. Oh, ya tili sa pulo bubu. Gusto mo la bubu? Ayun na. Parang ayaw yun. Ligpit na ligpit tayo.
5. Huwag niyo siya. Dito ka, hay sa kanila. Dito ka lang, tabi tayo. Ay, lang. Magtitinda pa. Ha? Ah, sige na. Saan ka? Siguro sa sinilas natin. Tapos na kami kumain. At napunta na kami dito sa sentro. Well, may mga bibili. Yan, let's go. Go kay ka, ma? Migmang naman ako sa baro. Hmm? Yes. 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 Saring ko ah. Alam ko ah. Ay, masakit ang parking. Aray ang parking. At sa buwa, ay, gusto mo kanyang masalit sisi. Release ka rin. Amig, biyari pa ko otro. Ito ko lang. Ganun na gigising. Ilang bang ano? Ha? Iguulat na ako kung wala kasi. Pero? May babalikan ko na sa... Balikan mo. Yung sila, barya? Bira. 55. Balikan mo. Pagpagaling mo rin. Pag uli ko na sa ito na yung word, baka kaya masave ko. Kulang talaga. Darwa mga kasi ito kanyang balik. Oo. Dortador. Nabalikan mo ito. Nauban na. Sa baso. Thirty. 40. Dito na yan. Pwede lang. Hanggang na ito, hanggang sa... May nakita? Di, ito mo. Di ay... Abayan ko? Hindi ka mag-drive. Ini darahan. Nanawatak. Hello. Tapos na kami at hindi makalakad ng maayos. Dito kami sa Korean.
Korea. Samsung. Korean. Sino yung iPhone? Shoutout sa kanila sa mga Wiki ka doon. Korean. Ayan. Yung place, oh, sobrang ganda. Ayun siya. At yun. Ha? Mina, pasama lang dahil. Tito Ilad, sama mo nga ito magwiwi ulit. Ayan. Sapat lang pala ito ng BMC oh. BMC Resort. Walang Anong nangyayaring busog? Marisil. Oh, busog na busog, Ate Cheng. Hinang-hina yung, Diyan pa sa atin, Ching. hinang-hina yung kapatid niya. Bebe, si Bebe oh, sobrang tangkad na ni Bebe. Papa, hihawakan mo nga. Busog agad sila kasi yung dalang suka na pampatanggal umay, hindi naman nagamit. Yeah, mama fix my Anong nangyari? Busog na. Yan. Busog na Ate Ching. Si Mama. Ma, Oh, yan yung sabi ko sa'yo, Honda Navi oh. Kanya-kaya sa mga 411. Ito oh. Honda Honda Navi. version nan? Honda Navi. Yung nakikita ko sa ano? Anong version nan? Honda Civic. tara na. Hello sa 8 viewers. Kayang-kaya yan sa Ay, mga wag ka naman 411. tumingin ka. Eh, syempre. Mangangarap ka rin din naman. Kahit yan lang. Honda Civic. Honda Navi. Yan. Mga bagay yan sa mga ano, maliliit 411. Ay, sorry naman po. Ayan kasi yung motor. Parati kayo nakikita sa ano yun. So. Uy, mahalahan. Uno ka, lad. Lad. Mahalahan. Ay, mitar ka. Libra? Malabrandahan. Ayan, oh, Honda Navi. Para sa mga maliliit. Ano, bebe? Sogbo? Busog? Yes, sir. Busog? At ayun. Kumusta ang buhay-buhay? Wait lang. Iano nga natin yung... Bili. Ang hina. Mag-aircon tayo na. Nagsusuka yan. Ayaw ng aircon ng anak ko. Iniinitan ako na. Kaya nga ang init, bebe. Hello, Ma, sa 7. huwag niyo ilalagay yung bag dito. Ay, sorry. Sige. Wait lang muna. Ano yan? Numero rawan. Punta. Alin? Let's go. Go na go. Bibili tayo ng ano, chicharon pang tinda. May chicharon pa nga dun eh. Hindi sa kanila. Si Mama. Bibili daw ba? Fishball lang yun. Gagawin sa fishball. Ayun, Korea. Next time na. Ayan. Napakalinis niya, pati CR, lahat. Grabe, tapos ang babait ng ano, ng crew. Hindi sila masungit. Oh. Konti lang kinain nyo. Ang dami na dati, Cheng. Ano kasi, Ako daw ako nagkanin. Puro kumain ano ko. kasi ako ng kanin eh. Kasi ano, Ay, tatlong kutsarita lang yung kanin. Tapos, ano na ako, yung lettuce, tsaka yung cucumber. nag-ano kasi ako, kasi dapat lunch pa lang eh, hapon na eh. Kaya kumain talaga ako ng kanin.
Masarap lang isipin ng samgyup, pero pag nandun ka na talaga. At siyempre, first time ni Mama. Oh. First time din ni ni First Tito time din na Inay. kapatid ko na lalaki. Oo, Kaso first first time time na last na raw. First nadala Ayaw na agad. nila. Naumay. Naumay sila. Naumay sila. Hindi na makakontrol. Hindi na daw mauulit. Hindi na ulitin. Hindi na daw Naumay, mauulit. naumay. Naumay. Di para sa akin, mas gusto ko yun. Kaya di naman pag ano sa ibang kainan. Doon kasi ano lang, kain ka ng mga Busog, Tamang hindi kainan. butog. Ay, busog, hindi butog. Walang Busog, halong hindi. butog. wala po, walang batog. Hindi pa, pupunta pa tayo doon. Kakain pa tayo sa mga inasal. Ano kain ulit tayo mga inasal? Jollibee. Take out ulit, take out. Bawal take out, kain talaga. Marigoso naman. Gulay naman daw, ang palaya naman daw. Grabe ang pangyayari. Si Papa kasi ayaw eh. Si Papa talaga yung gusto kong makasama rin dito eh. Kasi hindi talaga siya sumasama. sa Ayaw mga niya eh. ganyan. Naabutan namin kumakain eh. Kanina pa yun, kaya sabi ko sa kanila maligo na. Tapos pumunta ako din sa bahay. Kasi inalok ko. Saan kayo mag-ano, bibili? Sige na. Sa Nabwa. Kasi may Nabwa, bibili. nabwa, ano? Minga chicharon daw pang tinda. Nabwa, Kaya ako Meriga. may bibilhin din ako sa ano. Ano, geng-geng? Hindi na, ano? Ano, geng-geng? Di magpabato kita. Sa to kita Nabwa tapos magbato. Ako kaya ako magpapos pa ng dalamin ko talang kulog sa payo. Oh, magnabwa kita. Nabwa tapos diretso bato ba? Hello sa 5. Dito na kami sa Iriga natin. Ayan o, Iriga. Pauwi lang kami. Iriga, Ito ang Iriga. Arriba, Iriga. Hanggang sana saan. Bili nga tayo ng ice cream. Uwi na tayo. Oh, magtitinda pa sila. Magtitinda kasi si Lola Bea. Tapos tayo, yung tindahan din doon, bubuksan natin. Ay, Ikaw- dadaanan pa pala natin yung cellphone. Ikaw- Ay, yung ano, yung damit ni Ate Hili. Sorry. Doon sa neighborhood. Ayun na. Dito sa MCM, masarap din ang mga pagkain dyan. Mga ano. Lutong bahay. Ikaw, gusto mo, wag mo na umuwi. bake shop. O, dito ka muna. Pabalikan na lang dito ko yung papa mo. Ano? Bili tayo ng ice cream. Kapag sinasabihan kapag naglalakad-lakad na wag malikot. Huwag kang malikot. Ayan ang Iriga. Kasi sinasabihan ka lang na ano. Ayan o. Abo ko marunong sa karikate ko. Ano yun? Yan lang sa 6. Kamang na yun, umuk-umuk na yun. Tapos sabihin mo. Ano sa kami ano? Doon nga sa palengke. Ano ata pwedeng kumarahay mo? Sa palengke lang naman. Saan ang pwedeng kumain? Wala. Walang maparking ng Jennifer. Yan lang sa 6 viewers. Yung live natin hanggang sa mawala ng signal. Ayan na yung Iriga. Kasi yung load ko, di ko naman nagagamit yan dun sa atin. May expert lang din. Ito yan yung sikat na bilihan ng ano. Ay, dito yung ano! iPhone lahat. Ito. Dito yan. Yan yung sikat na bilihan ng cellphone. Ma, dito yung ano, aquarium. Wala na. San... Oh, Sabihin. Ayun, yung school oh. Sadi. unip. Ayan oh. Pepe, dito ka mag-school ng college oh. Saan? ACLC. Yes, tama. Dito yan. Pag makuha ko doon sa Cavite, doon yan si Piwi mag-aaral na lang sa ano. Pag makuha ko yung unit doon sa ano. Ayun oh, ukay-ukay. Mag-ukay-ukay kayo. Ang hirap kasi ng parking dito. Ayun oh. Ikot ako. Mag-ukay-ukay daw. Pagbigyan na natin ang ukay-ukay. Ang hirap ng parking dito kasi.
Chim-chim sa'yo din ka, chim-chim. Dito kay Bebe naglaro dati. Asa na ba yung palaruan dito? Dapat pala doon na ako. Asan na playground? Wait lang. Asa na yung palaruan dito? Meron dito eh. Wala na no? Ay, nako. Ano? Yung makina sa ano pa lang, yan na Ay, iikot tayo. sa canvas eh. Kasarado mo pala ng ano, Home Depot. Bakit? Yung makina ngayon akala pang- ko dyan pang car wash. Akala ko dyan sa ano? Saan? Erika Joe. Ay, bili pala tayo ng memory card. Saan? Ay, bakit? Siya akong to. Sa taas. Dito ang Yusan. Yusan. Yan. University of St. Anthony. Anthony. Anthony Ballester. Hindi. Sabi ka Tito Ilamitis Pila. Sa din na ko mo. O baba na. Mangga Mariners. Ano ba? Tuta. Uy, buksiman ka na ninyo. Malulupit yung mga nag-aaral dyan. San mo ano mo? Sa sigiro mo, Midban. Napapaligiran na tayo ng Angela. Subsidy. Ayan o, Angela pa yan o. Ang chika. Ayan o. Awa tayo. Ang Janet. Ay, gusto sa chika. Ay, sarado pa lang mga kalaro ka. Ay, sarado man mag-aauto mo. Oo nga pala, linggo. Ay, hindi, bukas. Sarado pala yung mga ano. Erika Joe, sarado mo. Ano gagawin sa irrigad yun? Sabi mo, may tanong ka. Sa ano? Walang car wash yan eh. Photoshop yan. Ano yan ha? Saan ba ka? Oo, kami pakalita. Gamay mga parking ano, tingnan mo. Sirap ka parking sabi. Igma na lang, pagpuwata. Tingnan mo na. Yan, yung agad siya. Gama parking. So, Ayan, ukay-ukay pa oh. oto mababata. Oto mababata. Ay, Kuya Maki, hello. Hello Kuya Maki. Pasok mo. Ay, ang dami mo. Dami na palang Ang dami na pala ng comment. Naghahang ang cellphone mo parang diesel. Busog, hindi butog. Yan natutunan ko kay Kuya Benji eh. Halo-halo naman, sabi ni Ma'am Maria J. Sino sabi? Di Ma'am Maria J, halo-halo sige. daw. Halo-halo. Doon sa Nabuhay yung masarap. Ay, doon na lang. Oh. Saan? Sa Mamanang. Inasal? Mamanang. Sa Mamanang. Sige, sige. Mamanang naman tayo, Ah. halo-halo. Halo-halo. Sulitin natin yung... Ay, maano kasi magtitinda pala? Oo, ano? Bilisan mo lang muna pagpili mo ng ano. Mga mag-ukay-ukay daw si mama eh. Kaso ang hirap ng parking dito. Bawal ba mag-parking Ulit dito? ka? Pag Umayaw. kumating ako, matitigitan tayo. Halo-halo daw, sabi ni Ma'am Maria J. O sige Hello po, everyone. mag-halo-halo kami. Sabi ni Kuya. Mahalo-halo, gusto mo mahalo-halo? Ano, mag-halo-halo, mag-ukay-ukay. Okay, okay. Halo-halo pa rin yan. Walang parking. Ma, wala mo parking ma. Okay na. Hanggang kita parking, diretso na kayo. Ano ma? Nagbuhan na ma? Umayaw na sila Ate Maria, sabi na Ate Chen. Kuya Maki, hello. Hello din daw po, Ma'am Chen. Sabi ni Kuya Maki. Masarap ba ang halo-halo doon? Oo, masarap doon. Mamanang sa tayo. Walang ibang kuwan? Halo-halo lang? O sige na, masarap yung kalit ni ko ma. Ni ko ukay. Dapat ito garahe. Ay, sorry po. Da ito garahe. Wala, dito lang kami bigyan pa. Bigyan mo si mama, may barya ka. Bigyan mo pang ukay-ukay. Walang barya eh. Ikaw lang ang dito. Sige na. Dito lang ako. Bawal iwanan yung sasakyan. Pero ang barya mo. Bayaran Sa ko na lang. cellphone ko pala. Ilibre mo si mama. Nag-ano kasi sa akin ng ano pang ukay-ukay daw. Regalo sa kanya ng birthday niya. Imi oh. Imi. Mabiliwan mo sa ukay-ukay niya. Ano mo? Dito ka muna sa bag. Baka malingaway ka. Pwede mo na, i-refresh mo nga. Nawawala yun. Hello po sa viewers. Bawal ko kasing iwanan dito. Hindi ito garahe. Sama-sama. Hello. Subsidy. Masa. Kuya Maki, hello sabi natin. Hello din po. Ma'am Cherry, sabi ni Kuya Maki. Madalian ninyo.
Dalaan ninyo. Uy, ito. Parang lang musok. Ano kaya kakaiba pa? Dalaan ninyo. So, vlog niya. Saan ulit ito mo sa adili yung pagpaikot ng vlog? Wala pa rin ron. Vlog. Ha? Vlog. GoPro. Bawal ko kasing iwanan to, nasa gilid ako ng kalsada. Naka-hazard lang ako. Wala pang garahe. Tawa siya. Kuya Ruel, ano po yung butog? Sinungaling po ko ba? Sabi ni Kuya Ruel, tawa si Ate Ching. Paliwanag mo na Ate Ching. Sa amin kasi yung ano, hello Kuya Hawk, sabi ni Kuya Maki. Yung butog kasi sa amin dito sa Bicol, kasi dito sa Bicol daming linggawahan. Sa amin, yung butog, yung ano, hangin. Hangin yon. Kumbaga may hangin. Yung iba naman yung butog, ano, sinungaling, mahangin. Parang ganun din yun sa mahangin. Bro Mac, hello, sabi ni Kuya Ruel. Mainit. Saglit lang at isarado ko yung ano, pinto. Buhayin ko yung aircon, mainit. Yung anak ko kasi ayaw mag-aircon. Nahihilo siya. Pag nag-aircon, nahihilo yung anak ko. Pag yung aircon kasi nito di ginamit, masisira na naman yung karyon nito. Dahil pa naman ginastos ko nito nung pinaayos. Bro Mac. Okay, thanks paring Jason, sabi ko na eh. Sinungaling, sabi ko na nga ba eh, sinungaling. Sabi ni Kuya Ruel. Nag-request siya mama ng pangukay-ukay. Ngayon lang talaga kami nagsama-sama na naman. Lalo sila mama, bera ko ng makabanding. Simula nung nag-asawa ko, ano, yung lugar nila Ami, tapos kila Kuya Noli, tapos kila mama na. Isang barangay lang yung pagitan eh. Halos hindi ako makapunta-punta sa bahay, gawa ng sobrang busy talaga sa pagpapamilya. Sa Aswete, pista dun sa barangay namin, dun kila mama. Hindi ko alam kung maghahanda sila mama. Dapat nga sa Aswete sasakay kami. Kasi 9, check up ni Ami. Sabi ni Ami, ano na lang daw 8 ng umaga. Tapos tulog kami sa biyahe. Tapos pagdating namin sa sa Cubao, diretso na kami sa ospital. Yung sabi ni Ami, sa biyahe na lang kami magano kasi alanganin daw, huwag daw kami bumiyahe pista dun sa amin. Pero nung nagtatrabaho pa ako sa Maynila, pag ganyan mga birthday nila mama tsaka nila papa, lagi ako nagpapadala niya ng mga panghandaan nila.
Pero nung mismong birthday niya, nagpadala naman ako sa kanya ng ano, kaunti lang na pandagdag sa ano, sa handa. Tapos may surprise naman yung mga kapatid ko sa kanya. Naghahang yung comment section ko. Baka may na yung signal ko. Hello set viewers. Pero ano na, grabe talaga, operin mo. Hindi ka namamalayan. Ano na si mama, senior na si mama. 60 na si mama. Sabi ko nga sa mga kapatid ko, ano eh, dapat mga nag-aaral pa sila. Sabi ko sa kanila, ayusin yung pag-aaral, trabaho. Para ako, pag sakaling tumanda na sila mama, dapat nga sa mga ganyan, ano eh, yung di na naghahanap buhay, talagang ano na yung buhay, kumbaga pahinga na lang. Siyempre may mga nag-aaral pa mga kapatid ko, nagninegosyo pa rin sila, itinda ng balot, pero malakas pa naman sila. Pero sa akin, pangarap ko pag sakali sa akin mangyari na abutin ko yung ganyang edad, gusto ko pag ganyang edad ko na ano na yung paano-ano na lang muna. Kumbaga, gusto ko mag-ipon talaga. Ay pag ganyang edad na dapat may ano ng buhay natin. Kumbaga, dapat may ipon. Tapos, mga simpleng business na lang na patatakbuhin. Senior na sila eh. Matanda si mama kay papa. Nasa kabila yung mga hamog, sabi ni Kuya Hawk. Okay lang po. Ay, may naka-live pala. Sino po naka-live? Hello sa 7 viewers natin. Dito ko sa Erga, nakagarahe. Pinabili ko na sa amin ng ano, Aymo. Nagdadry kasi yung mata ko pag ano, tulad kagabi, napuyat ako kagabi. Ilang araw na akong puyat na sa tindahan. Pag ganito na, yung mata ko talaga nagdadry siya. Pero nung ano, nagagamit ako ng Aymo, nagpapatak ako, okay siya. Bro, hindi ako kasama sa hamog niya, hamog na yan. Brother tayo, sabi ni Bernie. Hello Kuya Rini. Sayang nga, di kasama yung mga kapatid ko eh. May kantahan kasi sila mamaya eh. Papa, pag mga ganitong mga lakad na ano, kainan, ayaw niyan. Pero pag nagsit kami magkakapatid sa swimming, yun gusto niya yun, yung mga swimming, mga ganyan. Si Mama Margie, si Ate Margie. Hello, nagkita kami kay Ate Margie kahapon. Pumunta yan dun sa amin. Ano sila, namili ng mga gulay ni Kuya Bong dun sa San Juan. Tapos dumaan sila dun sa bahay. Pintuan, nakasahod na pala sa Ate Margie. Sumahod na raw sa nung isang araw, unang sahod. Yun, maraming salamat sa mga sumusuporta sa amin. Pati kay Ate Margie, maraming salamat po. At nakasahod na pala si Ate Margie. Unang sahod niya. Ay, pangalawa. Kasi nung una, December daw eh. Ay? Oo nga, December. December yung unang sahod ni Ate Margie. Masaya siya. Siyempre, napakasaya talaga kung anong una kong sahod. Masaya ko talaga nung unang sahod eh.
Bro Ido, sabi ni Kuya O, Kuya Hope. Hello sa viewers. Ate Ching, anong oras na po dyan sa inyo, Ate Ching? Baka mapuyat ka. Umaga sa kanila, Ate Ching, ngayon. Ay, umaga pa. Ay, gabi. Gabi pala. Nagsasalita si Ate Margie, hindi maintindihan. Bakit? Yan ka na naman, bro Hawk, sabi ni Kuya Rin. Hello sa mga viewers. Shoutout po sa inyo. Halokan ko sila mamaya mag-halo-halo para iba naman. Para sulitin namin yung yung rest day. Ate Cherry, Kuya Rini, tawa si Ate Cherry. Kuya Maki Gonzales. Naku, nag-live wala si Ate Margie. Check na 24 hours yun bago matapos. Nagpuputak na bro Mac si Mama Margie. Bakit? Very na. Idol ko rin yun si Kalingap Ido. Mabait kasi, basta mabait nandyan ako yun. Salamat. Gano talaga, Kuya Rini, pag mabait sa akin niya, pag mabait yung tao, talagang nandyan ako. Pakita ko sa inyo yung garahe ko. Naka-serve lang ako dito sa harap. Bawal kasi itong nakadugtong ako dyan. Wala ako sa parking area, nasa gilid ako ng kalsada. Kaya hazard lang. Mahirap na matikitan. Ay, oo nga, 11:57 PM. Baka mapuyat ka, Ate Ching. May work ka pa naman siguro bukas. Baka kapagod ka pa sa trabaho mo tapos nagpupuyat ka po. Dito sa probinsya, dito sa Pilipinas ay alas 3:58. Kaya pala updi din mata ko. Support din ako kay Ido, sabi ni Perry. Oo. Ate Cherry, updi na ng mata ni Ate Cherry. Hirap pa naman. Ako, ranas ko yan dati. Nagtatrabaho pa ako puyat, tapos magtatrabaho, nakakalula. Kasi yung nasa company pa ako, gusto ko mag-overtime na mag-overtime. Dito naman sa pagbablog, napupuyat kami sa pag-i-edit. Nung tuloy-tuloy nga yung pag-vlog ko dun sa Pabay Project, pag-uwi ko sa bahay. Alas 2, lalo nung naka-challenge. Alas 3 dyan, ganyan tulog alas 3. Tapos gising ulit ng alas 6, mag-upload. Ang bruhok. Tiyak magigising yun ng mga natutulog. Hello sa 10 viewers. Hello po, shout out po sa inyo lahat. Silent viewers, hello. Dami ako nasuportahang vlog stream, sabi ni Kuya Rini. Kaya salamat kay Kuya Rini, simula't simula hanggang ngayon nandyan. At sa lahat, salamat sa inyong lahat.
At nandyan kayo din nyo iniiwan kahit wala ako sa Pabay Project at nandyan pa rin kayo. Asahan nyo yung pagbabalik ko doon. Basta makita nyo na lang pag bumalik ako doon. Kasi kasuhin ko muna bukas PhilHealth. Kailangan kasi namin lakarin yung PhilHealth niya. Hello sa 9. Silent viewers, hello. Ikaw ang taya, ako naman ang mamaya. Simoy ng hangin dito sa aking tabi. Ate Catherine, hello. Vlogger, streamer, mga 65 na vlogger, streamer, gamings, lahat na. Saan kayo Ate Tiyin na hospital? Ate Catherine, saan pong hospital kayo naka-confine? Yung kapatid mo po. Sa Iriga pala si Ate Catherine. Nasa Iriga. Saan sa Iriga? Sipa. Sa Sipa pala. Nasa doon yung Sipa. Yan yung papasok, Ate Ching. Yung Sipa. Yan ata yung papasok eh. Yan ba, Ate Tiyin, yan ba yung papasok? O yung nasa harap ng yun dyan? Ng itong kaysa mas maraming hospital dito sa sa area eh. Pero alam brother ako na naka-focus. Aliman Brothers sa amin. Team Aliman yun. Sa amin daw naka-focus. Si Queen support ko yan, sabi ni Kuya Rini. Hello po sa 7 viewers. Alas 4 na, wala pa sila. Magtitinda pa kasi sila mama eh. Shoutout sa barkada ko na pulis na dito naka-destino sa Iriga. Ito yung police station nila dito lang. Diyan yung police station. Diyan siya naka-duty. Wala ata dyan, wala yung motor. Baka naka-off. Baka naka-day-off siya. Wala yung motor. Sniper yung motor nun. Hello sa 7. Ay sorry po Kuya Ho. Bro, ilusan ba yung sapa? Hindi po sa Nobo Kuya Jason ang
Highway. Nubo. Osipa. Ganun yung Osipa. Yun nata yung malapit sa ano eh. Ay Lourdes naman ito na sinasabi ko. Doon niya Osipa. Wala na kasing oras, pwede sanang dumalaw dyan sa inyo eh. Kaso alas 4 na. Pwede sanang sumaglit dyan eh. Basta kay Alameda Striker na scout, suportado ko, sabi ni Gary. Bro, baka may lahing hapon si Ate Margie. Bakit? Looban po kasi Osipa Hospital ko, sabi ni Ate Catherine. Gini lang hindi ayaw ko dyan. Ay? Ay ko rin. Bro, rin ni support ka rin ba sa akin, sabi ni Kuya Maki. Hello, hello. Tagal nila, sabi ko magtagal. Naghahantay dyan si Papa kasi magtitinda pa sa sila ni Mama. Yes, nakasubscribe ako sa'yo. Sa'yo nga, sabi ni Kuya rin. Nakasubscribe kay Kuya Maki. Silent na ako, sabi ni Kuya rin. Bibili sana ako ng isang memory card dyan, kaso sarado. Kailangan ko ng isang memory card. Kaso naalala ko linggo, sabi ni Ami, bukas na lang daw, Lunes. Kasi pupunta naman kami ni Ami dito sa bukas. Pag alis ni Baby. Baka ano pang masabi. Hello sa 6 viewers. Abante nga ako. Abante ko tayo sa sakyan, wala na yung nasa harap. Abante ko muna. Para makaabante rin yung dito sa ano ko. Para makabanta rin yung nasa likod ko. Yan. Kuya, itagay na. Ayan na. Ayan ka na naman, bro, Rini. Matampuhin. Hindi naman bagay. O baka nagtatagay ito si Kuya Rini kasi linggo. Tawa si Ate Catherine. Bro, Maki, hindi nagtampo. Ate Catherine, balak ko sana pumunta dyan, kaso alanganin na kasi, pasensya na. Saka na lang siguro. Baka sa inyo na lang makadalaw pag may time. Pag ano na lang sa kapatid mo na ano, magpalakas siya.
siyempre kailangan magpalakas para bumalik yung sigla ng buhay. Sa akin nga si Ami, kumbaga di ako sa kanya nagpapakita na ano yung napapagod para hindi siya ma-stress. Makita, wag mo ako hamunin, ha? Nakatagay si Kuya Rene. Sige po kaya sabi ni Ate Catherine. Basta mag-pray lang, matatapos na at gagaling din yun si ate. Yung kapatid na Ate Catherine. May awa rin yung Diyos na ano, papagalingin din siya. Oh. Punong-puno kasi yung garahe, oh. Puno yung garahe dyan. Kaya dito ko sa kalsada. Tagal nila. Kung nga po kaya Jason, buong tiwala po ako sa kanya para sa paggaling ng kapatid ko. Ako nga dati talaga, Ate Catherine, nasa Maynila kayo. Ayun pala, dito na kayo sa Bicol. Tapos, nag-comment yung asawa mo, si Kuya Jesus. Sabi niya, mainatid ka lang ata. Pero rin issue mo yung baso, uhaw ka na. Uhaw na daw yung katabi. Ikot mo na rin yung baso kaya rin eh. Baba nga muna ako saglit. Silipin ko muna sila. Six viewers. Ako lang mag-isa mag-iinom. Ayaw ko may kasama. Pag di ako kayang pag di ko kaya tulog agad. Ayun, tama yun. Pag di kayang ubusin, takpan. Dito yan sa harap ng LCC. Titingin, bakit po kayo nagsorry? Wala ka naman sa akin, sabi ni Kuya Robel. Opo, hinatid ko lang po yung mga applicant na lady guard at security guard sa agency ko po dati. Mga taga dyan sa inyo, Ate Catherine, mga kabarangay nyo po. Ayaw kasi may baka mapaltukan ko pa. Ayaw mapaltukan pa.
Opo nga Jason, mga taga Bicol din po sila. Ah, Maki. Okay ka lang. Sabi ko. Ano yun ati Tin, mga nag-training shell sila o ano, mag-apply na lang. Dati ng mga may license. Himik ng hangin. Hindi ko ata napatay yung patugtog ko eh. Nandyan yung sound ko. Sa bawang tahimik, umaga'y ligaw. Okay na Kuya Rin eh. For training po sila Kuya Jis. Ah, mga nag-training. Okay bro, Maki. Dahilan mo pusong napagod, biglang umaahon, langhap ng palaya, bangon kay sariwa, sa bawat patinga bumaling ang diwa. Okay bro, Maki. Tahimik na ako, sorry bro, Maki. Hindi na payapa, tingin sa ulap, isip ay mayaman, tawanan ng tropa, gabi masigla, simpleng dalangin, buhay na maganda. Buwan sa baso, tamis ay nasolo, tinapay na mainit, dagdag na ginhawa, kwento sa silong, haway naglalaro. Hello po sa 6 viewers. Huwag na balikan, biglang bumaan, lakbay ng hangin, bulong. Ang mga gusto ko lang natugtugan kapag nagbabiyahe ko. Ang paano lang, pamparelax na tugtog. Hindi na payapa, tingin sa ulo, isip ay malaya, tawanan ng tropa, gabi masigla, simpleng dalangin, buhay na maganda. Kung pumasok ang alilangang kulimlim, sindihan ang lamparang liwanag ay lalalim, sa likod ng ulan, tali magliliwanag, bukas na umaga, saya'y usan. Higa sa banig, hindi na payapa, tingin sa ulap, isip ay malaya, tawanan. Okay ako mamaya pa, tatagay mga 8 PM. Mag-iinom din si Kuya Maki. Buhay na maganda. Sigla'y di mawawala, bukas muling gigit. Kuya Roel, bro, Edo rin ano yung mapaltugan. Mapaltugan ka pa sabi ni Kuya Roel. O sagutin mo Kuya Rini, ano daw yun? Mapaltugan. Kwento sa hangin, hatid ng umaga, kasabay ng kape, lutang ang saya, dumadaloy ang araw, parang awit ng paghinga, kwento
Sandali lang, tagay pa. Tawa si Ate Catherine. Ay. Bro Rini, sagutin mo tanong ni Bro Ruel. Hello sa 6 viewers. Sabi ni Kuya Rini, pag ayaw ko, lasing na si Kuya Rini. Lasing na si Kuya Rini. Tagay Kuya Rini, tagay. Ganda na ang tugtog, oh. Sino ba kayo? Kalimutan. Doon ang langit. Ang kalimutan. Ginto sa hangin. Ate Karte, logi po pala Kuya Jason yung hindi nakaka-intindi ng salita. Bro Rini, ng salitang Bicol. Kaya nga, yun nga Ate Catherine. Pero si Ate Cherry, may ano na eh. Si Ate Cheng, may alam na siyang ano eh. Salitang Bicol eh. Ang putog eh. Kayong kapay. Bahala ka, nalasing na ata sa pulutan si Rini. Bro Rini. Tagay na lang tayo mga brother ko, sabi ni Rini. Walang kasing sarap, tagaraw saya. Ito ang pinakahanap. Tagaraw saya. Party sa sikat ng araw. Reggae ang tugtog, aming ang masayang tawanan. Tara na't magsaya. Sabay-sabay sa barkada. Tagaraw saya. Simpleng saya. Sob na sob na. Sob na sob na. Sob na sob na. Sob na sob May baseball, sunglass, halo-halo at tsinelas. Lakad kahit saan, masahang puno ng gilas. Padiyak ng bisikleta, selfie sa tabi ng bangka. Tagaraw saya, kwentuhan ay Hello Ate Cheng. ligaya. Lahat masaya naglalakad sa buhay. Lechon mga brother. Araw-araw ay mahalin. Gising pa si Ate Cheng, gising pa. Party sa sikat ng araw, reggae at tugtog, aming ang masayang tawanan. Tara na't magsaya, sabay-sabay sa barkada. Tagaraw saya, simpleng saya, sob na sob na. Sob na sob na. Sob na sob na. May sambar man minsan, tuloy pa rin ay saya. Kalye, dagat, pasyal at tawanan. Tagaraw saya, nag-init na bumubusog. Tapos magna. Ayan Ate Cheng, oh. Yan yung alam ni Catherine, Ate Cherry, tusmag na. Tusnag na, tusmag na. Yan yung mga alam na Bicol ni Ate Cheng. Tusmag na. Tusmag na kaya ako. Kahit lasing na ako mga brother. Love ko kayo. Amo! Amo!
Kala ko ate Cherry, tapos magka na talaga. Balik ng hangin, alon ng himig, tagaraw saya, trip ng tropa, ay kay ganda, tagaraw saya, Lechon pato ba bro rin sabi ni Kuya Maki. kulay ng buhay ay kumpleto na, tagaraw saya, naginip na palaging ligaya, tagaraw saya, awit ng masayang tropa. Kuya Benji, hello Kuya Benji, nandyan ka ba? Sa lilim ng puno, naghihintay ng umaga. Ang anino'y naglalakad, nagdadala ng gunita. Tulad ng ulang naglalaho sa pagluha ng lupa. Pintig ng damdamin, tinig ng gintong tahimik na ligaya. Halakak na alon, hinampas ng Oo nga pala, tinig ng tusmag. hangin. Lechon pato po. Gabay ng matang naglalakbay dyan sa Tusmag na. Ate Cheng, matusmag ka na. Anong oras na? Yung salita naman Ate Cheng na ano, yung ano, madaling araw na, ano na, lawod na. Lawod na. Lawod na. Matusmag ka na. Ating gabi na lawod na. O, lawod na nga Ate Cheng. Lawod na yan. 7:30 AM dito. Lawod na nga, lawod na. Lawod. Lawod na po. Yung mga atras mo yan. Hindi makalabas yung isang sasakyan. Nakaharang ako. Ate Cherry, matulog ka na, sabi ni Kuya Rini. Opo Kuya Rini, tutusmag na ako. Naku bro Rini, baka high blood, delikado baka matigi agad. Lasing na ako sa antok, sabi natin Jeng. Yung wala ako nun. Parang lasing na ako, sabi ni Kuya Rini. Sige everyone, goodbye na muna, sabi ni Ate Ching. Sige po Ate Ching, tapos magka na, lawod na. Parang lasing. Cheers! May ganun pa, cheers. Tagal na mo kasama ko.
you, Ate Cherry. Salamat, sabi ni Kuya Rini. Kampay, Kuya Rini. Kampay, sabay tulog. Kampay. May ano pa si Ate Catherine. At muna, Kuya Rin, habang tumatagay ka, pakinggan mo yung mga tugtog ko. Bye all, bye Jason, bye Ate Che. Good night po. Sweet dreams. Bye bye. Bye bye Ate Che. Parang hindi matapos ang live ni Paring Jason hanggat mawala ng signal. Kuya Rin, tuloy-tuloy yung live ko. Para magamit ko yung ano. Para magamit ko po yung load ko kasi nung nasa ano kasi ko nasa San Pedro, niloadan ako ni Ami. Hanggang ngayon meron pa. Eh dun sa amin, di ko naman magagamit yung load na yan. Kaya ginagamit ko dito, may expired lang to eh. Kasi wala namang signal dun sa amin, walang internet na yung data. Naka wifi naman kami. Kaya hanggang dito sa ano, may signal, gagamitin ko to sa live. Para di masayang. Thank you, sabi ni Ate Jenny. Let's Ate. Good night Ate Cherry, sabi ni Ate Catherine Wanson. Let Ate Catherine. Sige lang po Kuya Maki. Bye bye na Kuya Maki. At dadaan pa kami dun sa ano, sa may alo-halo. Para, ay dito na sila mama. Ha? Ano? Magagad ka, mabinayaran natin namin. Oo. Ay. Mag-cancel na, yung nakakot na mag-iyan. Yan magsakit. Pero sa ating mag-iyan, nadik ko yung sa arisira. Hello sa 4 viewers, andito na si Mama kaso yung kapatid ko tsaka si Ami wala pa. Magkakasama sila, nagkahiwa-hiwalay. Wala si Bro Maki. Hello po sa 1 viewers. Hello sa 2 viewers.
Tagal nila. For viewers, hello po. Wala pa rin sila. Baba ulit ako, silipin ko sila. Hello sa 5 viewers. Three viewers, hello po. Shoutout po sa inyo lahat. Lalabas na rin ata ito. Dito makalabas. Hindi rin pati ko maka-atras. May sasakyan dito sa likod ko. Atras ang konti. More viewers, hello. Kaya di ko pwedeng iwanan yung sasakyan dito kasi may naharangan ako. Tagal kasi nila. Sabi ko na magmadali eh. Tagal ni Ami.
6 viewers, hello po. Nalibang na Kuya Jason sa pag... Wayo kayo nga, ate, ano, Catherine. Miss Carmina Villaruel. Hello po. Hello po. Shoutout po. Happy Sunday po. Kamusta po kayo? Welcome po sa live. Nasa car ka ba? Opo, dito po ako sa sasakyan. Sir Joey Marquez, hello po. Shoutout po. Hello po sa viewers. Hinihintay ko po si Mrs. Tsaka si Mama. Dito po ako sa sasakyan. Yun, Mrs. mo. Ito na sila. Ano? Dito na po sila. Nag-ukay-ukay po kasi. At nag-ano rin kami kumain kasi nung akin si birthday ni Mama kaso nasa Maynila ako. Si Mama nandyan na kanina pa. Diyan na ba? Iniwanan nyo rin, nagkahiwalay kayo. Sorry na. Ayun oh, Hindi ko na bubukas. bukas naman niya. Pasok. Hello sa 9 viewers. Hello. Ay ka ma. Kanila oh. Nag-ukay-ukay sila eh. Oh, ukay-ukay reveal. Pasok-pasok Kanina pa yan? Hindi, sabi, nag-ano kaya si Camille? Magkano? Doon tayo sa kabila. Kasi nagyayaya sila sa kabila. Dali na, hili dito na. So, Basta tayo dito na. mainit. Mamaya-maya. Ukay-ukay Napakainit reveal kanina daw. pa nga binuhay ko na eh. Yung ano, pintuan para ano. Sayang ng lamig. Lakasan. Ilak mo na. Ay ka ma. Mrs. Ay daw ma. Hello, ate. I Miss Carmina. Sir Joey Marquez. Happy Ah. Sunday. Nalilibang si Kuya Jason sa pang-ukay-ukay. Nakapag-ukay-ukay sila. Ayan. Mamaya-maya ba? Hello po Sir John. Sir John Estrada. Estrada. Ang dami baga mga ano. Oh. Pa? Oh, let's go na tayo. Natupad ko. Garni, Ay, wait lang. legit ba si Joey Marquez? Sabi ni Rini. May kasama ka dyan. Opo, nandito mga kapatid ko. Go na. Naukay-ukay Sabi nila. ni Miss Carmina Villaruel. Tawa si Sir Si John Hili, ito. Estrada. Si Hili. Ha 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 ha. Let's go na tayo. Ano, wala na? Ano, uwi na o mag-ano pa? Musta, okay naman po sir. Sino, masama. Ang dami. Mga star-studded pag ang manunood mo. Ah, si Richard Gomez. Ano Ha? pa? Amo pa. Alanganin na. Ano? Kasi magtitinda pa eh. Saka na lang, next time na. Hindi nyo minadalian eh. Hindi kayo nagmadali eh. Magbubukas pa kami ng tindahan. Di mama magtitinda pa. Nalibang sa pag... Ma, basa ka ma. Haba ka modus. Ayan pa oh. Bart Estrada. Mga ano yan, Kuya Rene? Star-studded ang ano natin.
Silent viewers. Ano, magnabuha kita? Nabuha? Yes. Sige, sige. Nagpotang sa bato. Sige, sige. Ay, kita. Oo. Sarap lang pala ako dati. Ay, sa to lang kita maglabos ah. Timig na buha nga. Ano? Wala daw sa nabuha. Kaya sa doon nakita ah. Di lang sa din kita. Tapos maargat to, mas urarani. Kasi di na kita migmasuli. Nabuha. Tapos diret sa to, masukunat to eh. Oo. Di na kita hadi ah. Namigmasuli pa kita eh. Karin. Hindi lang kita. Masabi mo ano? Sabi mo. Maiba naman. Kayo pa ba ng gasolina? Oo. Dami kong pinarga. BDO! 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 Pwede ba dito? Oo. Mama? Ako TV! Ako TV! Nabili na ko TV! Ma. Carmina, Aba Anjo. Si Anjo Elian. Ano? Si Anjo Elian. Woo! Yahoo! Mga star study ng manonood. Palibhas sa lalaki, the reunion. Sabi ni, Ano? palibhas sa lalaki, the reunion, sabi ni Carmina. Sabi ni Sir Anjo. Sa tuwa ni Lena ninyo, kahit yung mga chinilas, di ka bumakal. Ha? At ito nakapula. Oo. Ay, si sa Tuloog. Ah, Nasa usipa pala sila Ate Catherine eh. Gonson, yung dito sa Bio, taga Malawag. natuon na tang inilan. Tamahal ka to kayo kaya. Tadi ako, 75 lang dito ilad. Ay, Binili mo rin ako. Yung shirt. Ano binili mo? sa kanila. Hmm? Kanila. Ikaw? Ang dami-dami. Hello sa 10. 10 viewers sila oh. Pauwi na ba? Sino yan? Uy, Sir Eric Proctoso. Star Sadet ang mga nanonood. Ang dami nanonood. Mga ano, mga artista natin. Talaga tumboy. Ano nak? Okay lang nak? Ayaw. Nak? Okay lang yung aircon? Balik kita sa Tasangyot. Dito isa. Yes. Parang nag... Hindi okay lang yung aircon? Patayin ko ano? Ma, Isipin. Ganyan na. Mainit. Yan. Ay, si Sir Jow Map. Ay, sorry yung laman. Wala yan, Dol. Ingat na lang. Star studded tayo ito, Kuya Rene, oh. Si Sir Jow Mapa, si Sir Eric Pactoso. mga bigatin na. Mga bigatin ng money ng... Yan mo, hindi kasi siya nag-choke siya sa ano. Yan pa. O, yan pa, oh, Sir Mark Anthony Fernandez. Salamat po sa inyo sa pag-channel niyo. Thank you po, thank you. Yung maranaw nito, video na, buko ng bido. Edgar mo ito. Edgar po ba? Sana, kapakapila ka ito. Ilang? Para isip ko ano ko. Magpira-pira sa putang ko na karaan.
Sino ba yan? Ay, si Maria Claudine Barreto. Sino ba yan? Nakakasilo. Daming akat na. Daming akot eh. Ayan na, nakita niya si Mark Anthony Fernandez tsaka si ano. Si aming mga bigatin na eh. Oo nga mga bigatin. Sino yan? Nakasalamin ka pala. Bigatin nga talaga. Dito na tayo sa School ni Rica. Dinaanan namin, oh. Ano ba, parang Chang Ami. Oo, Chang na nga. Chang na. Hindi na masyadong nakakabasa. Siya sabi. Si Miss Claudine Barreto. Philippine Loper, oh. Ah, Pilipin. Hello. Ay, meron pang isang bigatin. No? Si Miss Rica Peralejo. Ang masamahan kung lumabas si Eddie Garcia. Alam ko sa sige. Ano na, kaya ba? Ano? Buksan na natin at hindi kayo ng hindi aircon Mamaya baby. na. Ubusin muna natin yung lamig. Hindi aircon baby ang ating baby. Buksan mo na nak. Pinagliis sa araw. Chang Ami, palibasa lalaki. Oo nga, kasama nga si Chang Ami sa palibasa lalaki. Tumawa si Miss Rica Peralejo. Yes! Miss G Taon G. Hello! 7 viewers, hello. Hello sa ating ano. Hello sa ating star-studded na ano, na manonood. Pati si Cynthia Patag. Sorry. Ano, MMG? Ano, tapos na ka? Tapos na ka sa Tukawa? Kapagay, sunod to. Arinsi. MMG na? Kasi, oh my God. Oh my God. Kaya MMG. Oh my God. Ay, si Miss Regine Tolentino. Hello. Alanganin na sa oras. Mamanang pa ako namin. Alanganin na eh. Saka na. Kaya ulit na si Papa. Kailan na lang, mag-ano na lang tayo. Pwede ba mag-ano, take out? Na magkano yan? Yun na. Saka naman na. Aabutin na kasi tayo ng panindi. Ano, magmadali kayo. Tagal niyo eh. Next time. Dol, alam mo na. Baka. Ano daw? Baka ano? Baka. Sabi ni narinig. Ang galing ng mga bata. O, si Minsay, si Miss Lensay Custodio. Hello. Ano kaya sa nagigibuhon? May tao dyan na. Di, sa pagi-agi ko sali, di pa ako sa nakabit sa tao. Hay, nabuo ang ductings. Oo nga, no? Madam? Alright. Hello sa ating viewers. Wala. Wait. Ha? Wala. Wala. Sila, ano, star-studded na nga ang ano, viewers natin. Tuman ako ah. Ano? Hindi mo. Saan sila ka nagkagawa? Nagamit. Alright. Go daw.
Dami niya kasi. Oh, ma. Yeah. Basahin mo. Yung role na Ano? role namin si Claudine, si Tracy, si Rica, si Ashley, ako kasi si Regine Tolentino, same din as first name, at si Lindsay, si Sydney, Sino yan? Ano sabi? si Miss Gito and G. Hello sa 6. Bye muna Kuya Jason, Ate Abby Lobat po. Ingat po kayo pauwi. Sige po, Sige Ate Catherine. Salamat Ate Catherine sa time. Tagaraw saya. Thank you so much. Chang Ami. Tama siya, Richard Gomez. Sadi po ay sarado. Mas barato pala sa Mananaon. Sa Sadi ka. Nagbinabuha mo? Nabuha? Ano na, di kita nabuha? Ha? Ano ba? Ha? Sadi pa bagaw kayo. Nanang lang garay. Hinampas ng tinig ng hangin sa panong bituin, kapay ng mata naglalakbay dyan sa dilim. Kanino umaawi sa gabi na Magkakarang tayo. Walang ano mo ka na ang malaboy nagiging tula abot kita sa sa luwa. mata ng hapon. Mabalik ang liwanag. Kanino umaawi sa pusong Saglit muna, kasi nakapakalon po dahil po nakapakalon. unang buwan. Kasi nakapakalon. Nabitin luwang bumabalong dagat ng salamin. Panahon, damdamin ay subuan. Hinabing sinulit, kwento na kahapon. Handang bago'y sumiko. Alon ng guni-guni, sinasayaw ang gabi. Bawat hakbang may tanong na dala ng hangin. Hello po sa 5. Baba muna ako. Umawi sa gabi ng alaala. Sabay sa hangin na ang malaboy nagiging tula. Isa
Hello po viewers. Parada, oh. At makalabas pa tayo dyan, oh. May prosesyon pala eh. May parada. Lugit ng lakad niya. Nababa ang isa. Bakit puro artista nagko-comment? Totoo ba yan o ginamit lang mga pangalan? Sino yan? Sabi ni Sir Lucilo TV. May prosesyon. Dito naman sa Nabua. Take out na lang tayo ng ano. Mag-big pro na lang tayo. No, mag-big pro na lang kita. Sa to. Kaya ba to? Take out na lang natin. Ayun o, prosesyon o. Sa ninyo. May kukuha na piyesta. Ito na pala, huwag kayo mag-copyright. Huwag daw tayo magka-copyright, sabi ni Boss Edu Manzano. Bakit? Saan lugar yan, idol? Sa ano po sa Nabua, Kamsur. Papunta na po ito ng Bato, Kuya Lucilo.
viewers, hello po. Mga tulog din sa likod. Busog. Ha? Ano may? Alanganin magtinda sa highway. Pinapanood mo talaga ako noon. Ano? Ayan. Miami, how are you? Pinapanood mo talaga ako noon. Siyempre naman, Sir Rick yan. Biggest heartbreak. Sir Red Stamberg. Hello. Hello, Set 2. Pag wala ng signal, out na yan. Oh my goodness, hapon na pala. Magkagabi na po. Dito sa Pinas. Ayun, ayun. Hello sa walang viewers. Sobra ka na. Hello. Si Julina Magdangan. Mga tagadang mga aso. Ha? Tayo ba? Itang kalsada. Miss Julina Magdangan. Thank you po sa lahat ng pumasok. Mag-e-end na po kami, Miss Julina Magdangal. Ayan po at muna kami. Babay na muna. Bye-bye po sa lahat. Thank you po sa mga pumasok. Thank you po sa inyo lahat dyan. Mga silent viewers natin, thank you po. At thank you po sa mga bago natin na ano. Si star-studded oo. nating viewers. Thank you. Shoutout po sa inyo lahat. Out na muna kami. Bye-bye.